Ah! Oh! Huwag ka susuko! Kayang-kaya mo yan. Wow! Ay, wow! Sige, diskartehan mo, boy. What? Anong ginagawa? Kayo. Diba kayo yan, si Paulul, yung mga TikToker na nagbibigay ng mga ganitong klaseng encouragement video na okay lang yan. Okay lang. Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paulo na inyong paboritong grinder. Parang mali yun. Inyong paboritong grind set mindset sa YouTube. Ngayon dadaanan natin mga memes ngayong linggo. Maglalaro tayo ng paborito nyong series natin ng tumawak at talo ka. Pero ngayon ang ating challenge for today. Pag tayo natawa, madadagdagan tayo ng unan. Kaya para makapagpahinga naman tayo. So atin na agad simulan. Galing kay Piol Animation. Thumbnail pala natatawa. Sa wakas! Sa wakas! Pinanganak na daw ang makakatapat ni Ato. Pinanganak na daw ang makakatapat ni Ato. Ba't yun naman ginawa ganun yung mukha ni Ato? Men, sino natutulog na may salamin? Ha? Ano ba? Saan yung continuity natin? Hindi naman ako nakasalamin. Sorry, tawa ako. Ay, nako. Maraming salamat. Manicure. Po, dyan, ano siya? Anong tawag dyan? Kabidon. Po, dyan, nakabidon siya. Iba na ang kasama sa ring ni Tito Manny nyo. Baka masundan pa yan, ha? Pwede pa. May asim pa. Lumapit sa kanya at bumulong sa akin. Para sa iyo, ang laban na tubay. Pinad! She's dating the box. Yan akong gustong gawing joke pero dark kasi hindi mo naman kailangan mag-date ng boxer para mangyari yan. Pumunta ka lang sa sunod! Wallet ni Tito po kasi breadwinner siya. Galing kay Jan. Ito lang may tinapay siya. Pumunta, pwede pa yan. Masarap pa yan. Wala pa na mga 5 seconds Pumunta, dumi-dumi ng pera. Ayop kayo. Hindi mo ng palaman mo. Alin na dyan, alcohol. Baka pwede mo pa kainin yan. Sayang, hirap-hirap kumita. Ano ba? Sunod! Galing kay Impossible Spray. Ano to? Ito may lahat na nag-react. Ba't may naglalato pa rin? Ang dami. Ito ang gataception! Oh, chan! Ako na naman nagsipsipan nyo. Lagi na lang ako naninipsip Dami nga nakita ko. Meron nagre-react. Ito na ulul na ako. Nasa iba ako realidad Sama ko na si Ato sa realidad niya. Sunod! Naligay Hanbo. Ato dising Paulol. Paulol. Lagi nyo lang ako dinidis Paulol pa rin tawag nyo. Peter Paulul! Sa puta niya. Ito alam, mas nakakagaan ng loob at mas ginaganaan ako pag alam kong kasama ko kayo. Mas natutuwa ako dito na parang hindi lang ako naninermo na tatay, di ba? Nakakaumay Maganda pag ito nakakapagkatuwaan tayo, nakagawa tayo ng mga ganito meme. Sa dulo ng araw na iisip ko pa rin na worth pa rin yung pagod worth yung puyat. Kaya salamat sa inyo lahat mga cancer na sumusuporta pa hanggang ngayon. Di ba? Galing kay FB, hindi ako okay. Di magpahinga ka, okay lang naman Basta huwag ka lang maging mahangin then all interconnects. Kahit wala ka na nabubugahan. Baka kasi minsan, ikaw naman yung walang maibuga. Literal. Pahinga ka din, di ba? Dito ka muna, nood muna tayo dito. Pahinga ka muna. Nood. Aligay, George, sige, mapapalingon ka na lang. Sige. Ito po, yan. Shoutout sa lahat ng mga nurse dyan sa hospital. Yung mga laging, yung round the clock, yung pag on-call ka. Pucha. Shoutout sa inyo. Ge. MRI ba? Ay, saan? Bad trip na ba? Nakasalamin pa. Nerdong weirdo ka na, no? Pabili nga. Nainitan na ako sa jacket. Pabili nga isang lang, yung mango. Dagdagan mo lang ako isang unan dyan. Okay po siya. Kinuha ko pa agad yung pinakamalaki. Dapat lagi na sa shot yung buong unan. Hindi pwedeng matanggal. Sunod. Galing kayo. Wala akong maisip na ipangalan sa page ko. Kaya ito na lang. Version 3. Mukhang wala pa rin hanggang ngayon kasi nakakatatlong version ka na. Karoon ka ng bagong followers sa madilim na. Bad trip. Kasunod pa tayo. Bigla ako to, di ba? Salamat sa mga bagong followers dyan. Ang dami dumagdag sa atin. Pero hindi naman yung point ng video na yun, di ba? Pwede naman kayo mag-unfollow kung ayaw nyo na ulit yung mga content, di ba? Ganun lang yan. Pero maraming salamat siya. Hindi pa ako nakakapag-enjoy. Ang dami na nating nakatamad na ako tapos yung video pag ganito karaming unan ko Sunod. Of course, I have to use this audio. Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo. Ito rin ako Naglalabas na ako ng basura. Nadapa ako Sunod. Twice reacting to the Pebbles, reacting to King FB, reacting to page ni Ato, reacting to Paulo, reacting to page ni Ato, reacting to a TikTok video. Sige, react din ako. Naulan na ako, nadadala na ako sa ibang realidad.
Tama, gusto kong huli nag-react dito yung nag-react kay kay Easy Meal. Yun yung last. Yun yung magkokompleto nitong lore na to eh. Yun yung tatapos ng lahat ng ito. Sunod. Doing well. The courageous fall. Pucha. The anguish. Ang buff build naman ito. Tank build yan ah. Because we, the living, refuse to forget them. Oh, wala suntukan boy. Huwag ka kaibigan lang. Just to do the same for Ay, Paul. because my soldiers do not buckle or yield when faced. Baka mabigyan ka niyan. Nakatakot yung tsura o ano. My soldiers scream out. My soldiers rage. Oh! Diba kaya lang, tropa lang. Hindi ako galit kay Ato. Ano ba? Ano lang tayo dito? Tropa lang. Ano lang, kupalan lang. Wala personalan. Sunod! I fear no man, but it scares me. Yes. Okay lang yun. Hindi naman yun yung point ng video. Hindi naman ako natutuwa na ganun ang kinalabasan. No? Mas masarap pa nga yung mga usapan na hindi kailangan malaman kung hindi ko naman kinustong maging tama eh. Hindi naman yun yung point nun eh. Ayoko naman maging, kasi ano kita eh, nadali kita eh, nabawi kita eh. Hindi naman yun yung point no? Wala naman ako makukuha doon. Naman kailangan patunayan. Diba? Kaya argumento lang pinag-uusapan natin. Naway natuto na siya at salamat sa gatasan natin. Matigas ang aming mga utong ngayon dahil kakadede namin sa isa't isa. Sunod, alis sa matigas na larawan. Active, ano to? Hindi ko na napansin. Sasaluduhan. Saludo ako sa'yo kuya nang hindi nagpapayag. Grind ka lang. Ikaw na ngayon gagawa ng building. Ikaw pa magbabantay. Tiran mo naman kami. Magpalain ka kuya. Ipagpatuloy mo lang yan. Pero rekta yung kanyang stick, yung kanyang pang-measure na yung pan-check niya ng bag. Maraming salamat. Hindi ko na ng batuta. Diba? Batuta dito na ba yung stick? Sana ay hindi mo kailangan masyado ng tulog dahil sa dami ng kailangan mong gawin dyan. Paano ako? Ginanahan akong tapusin to. Sunod! Ato, this is using ad hominem. Oh my god, yung green screen era. Ayoko na, naalala ko na naman yun. Naalala ko nga yung, hindi na ako ganun ka-edgy ngayon eh. Alam nyo naman yung mga dati ko sinasabi, diba? Pero, syempre, nag-grow up tayo, diba? Maganda nga tong reflection eh. Hindi na rin kaya ng puso ko. Hindi na rin kaya ng konsensya ko maging para lang, alam mo yun, para lang ipakita na, ganito si Pao dati, ganito ako sa ulit sasagot. Nag-grow up na ako, tapos na ako sa ganung klaseng pag-iisip. Pero nagbabato pa rin naman ng konting mga jokes, pero hindi na tulad ng dati. Ganun talaga eh, wala tayong magagawa. Iyakan, balik na ako ng balik sa dati. Hindi tayo nag-grow up. Pero yan, masarap nga naman na maalala ang nakaraan po. Naalala ko mga napaiyak nating bata doon. Ngayon, hindi ako ganun ka-proud sa ginawa ko. Tinitingnan ko ngayon to. Parang, medyo petty ako dito. Parang, hindi mo na kailangan gawin yung Pao. Mga bata yan eh. Pero bata rin naman ako nun. So, ayan na. Dito na tayo ngayon. Hello! Welcome sa channel. Sunod. Ato, maingay na masakit sa hindi naman lahat na sinabi niya maingay. Pero yun nga, in particular na video maingay nga siya. Ito rin yung bayag ko nung pinagsasabihan niya ako. Pero maraming salamat. Magpahinga ka na Ato. Pahinga ka muna. Balik tayo ulit sa buhay. No airbags, we die like real men. Ito yung sabi ko ka sa'yo di ba? Kaya saludo sa mga nagtawag dito sa mga sa jeepney, lahat-lahat, di ba? Kino-compute mo na nga, nagda-drive ka pa, umiiwas ka pa sa enforcer, ang ingay pa nung sumakay sa jeep mo, may naglalap-lapal pa sa tabi mo, nag-holding hands, inggit ka pa, init ng araw, di ba? Hindi ka pa buwa-boundary, pagod na ako. We die like real men. Hindi mo kailangan mamatay. Magpahinga ka pa rin. May bukas pa tayong pasada sa buhay. Magkakasama tayo. Kayo mag-alala. Nunod galing kay Nachi. Pinaro to. Told you to. Sino nagsabi? Ikaw nagsabi, no? Hayop ka. Sunod. Ba't ka galit? Prank lang. Ibang pamamahinga na yan. Wala nang gisingan yan. Sunod. Yan kay lopsided currency. Ato nagsalita na. Lagi naman siya nagsasalita. Anong ibig niya sabihin? No offense. Oh! Grabe kayo kay Crazy Dave. May sense din naman si Crazy Dave. Ano na magpahinga? Uy, love you! Hey! Alala ko yung mga lahat na nag-react sa namin, bayangaya namin. Sunod, naling kay na Kern, week na Pinoy. Call waiter, call taxi, pet children, pet dog. Huwag kang mati-trigger magpahinga, okay lang yan. Sunod, lagi si TFU, Tagaytay. Si Kylene ang nagluluto ng kanyang brepo. Congrats! Ito naman yung sobra na to. Hindi na to magiging proud sa pagpapahinga. Parang basic human function yan. Pero congrats pa din, proud pa din ako sa'yo, Kylene. Okay lang yan. Mahirap nga naman magluto ng breakfast, diba? Lalo pag pagod ka, kulang ka sa tulog. Sunod, kung May speaks Chinese. Oh my God! Mahjong.
早上好，中国。现在我有冰淇淋。Yes, alala ko pa yun noon na hindi madali mag-tilt ang mga tao. Uncancelable ka talaga noon eh. No? Lahat masasabi mo eh. Ito na. Ito na yung mga internet today. Patayin niyo babae yan! Internet noon, si Rufa. Sunod. Oh my God, galing kay Awu. Ang ganda, Naruto. Ano ba, talaga ba may typo to na si Puunen? Si Puunen kasi alam ko kasi nagsisipsipan kami. Naalala ko, pangit. Si Naruto. Ang hirap na magawa ng ganung kamay. Pucha. Dapat nga nag-hashira na lang ako eh. Pero okay lang, childhood ko naman. Maraming salamat, Awu. Galing kay Motoboy. Paparating na nga yung tricycle dyan, mga Bawal ba yan? kapso. Wala kasi Tapos akong motor eh. sakto Bawal, mamaya dapat kasalubong mapasay. siyang L300. Pucha, buti ka pa siya madali ng nahirapan L3. si Manong mong driver, kaya Ako. umatras siya ng bag. Ayoko pa mag-leave. Kailangan ko mag-grind. Ano ba? Siyempre, abante na ulit. Tapos pagdating sa unahan, huminto siya para bumaba. Panoorin natin ang mga sumunod na eksena, mga paps. Nakakasal yung feeling to. Si mamang driver ng tricycle, galit na Ang galit malas na, itong mga may ano, paps. malas mo na wala siyang pasahero eh. Kaya may oras siya eh. Pap! At ayun na nga si Kuya, mga paps, sumilip na dun sa... Tinignan niya kung sino may-ari. Silip na kung sino may-ari ng Kaboy, nakasombrero din. Yari ka na naman, boy. ano na nangyari, Patay mga ka. paps. Hindi na nakati si Kuya po, What? trages, sinip. Ayun. Ayun, mali naman yan. At least kausapin mo naman, di ba? At inulit pang Gumalaw tayo sa tokote natin, hindi sa ating katawan, di ba? palabas na rin yung may-ari ng motor. Iyusin mo kasi yung pagpaparking mo, ate. Naka-all white pa si ate. Kala ko multo Sa eh. maliit na escalator, sa maliit na... Ayun, tinawag. Si Ben and Ben pala to eh. Diba ito yung gusto? Rad! Kaliki option. Charge ko muna baka sakali maging 1K ma'am. Eh diba? Kung pera ka kailangan mag-recharge, hindi mo ma-recharge yan kung ikaw hindi ka rin naka-charge. Pahinga ka din. At isang araw lang, pinibigyan naman itong permiso. Kung ayaw sabihin ng magulang mo sa'yo, ayaw sabihin ng mga kapatid mo, ayaw sabihin ng jowa mo, ako na magsasabi, pahinga ka ngayon, tapusin mo to. O boy, papost tong video to, tapusin mo hanggang dulo ha. Kahit sumisigaw na sila sa labas. Huwag ko pansinin. Tunad. Galing kay Jan. Oh my God, diba? Ibang pahinga na. Okay. Okay, kailangan magpahinga sa nakita ko. Top 5 things I love about Philippines. O, tiyan, masaya to ah. Pixels pa lang eh. Hindi ko makita, bitch. Ayun, nag-load din. Oh, 1 pixel per second. Mountains. Sa atin ba yan? Asa kang Cavite. Cavite nga ba yan? Philippine. Ulo. Ano yun eh? Gordon Ramsay yan eh. Saan banda? Thank you for watching. Love the Philippines. Puchang pangit. Yung mas maganda pa din dyan. Sunod. Kung makalis, palis mo sa Pilipinas. Magpinsan. Safe! Sa baseball. Safe! Mga di pa nanonood na Insidious dyan. The Red Door. Sunod. Yung stream kasi silikod yung sinasabi ko. Kan? Para mapuntahan. Hindi, ito yung delikado. Kahit ko yung gusto lang naman niya mag-enjoy. Delikado lives matter. O sige, tatignan pa natin. Ano ako makita sa screen? Panindigan natin to. Push lang. Panindigan nyo yung pahinga. At ano mangyari? Pahinga ba nag-grind set, mindset? Galing kay John. Ginagamit lang kayo ng social media. Mga social influencers na Damo ka pera. pare-paralo. Loko na mga tao sa post nila. Kahit mga bata ay ginagaya na. Ang mga utang talangka. Napanood ko na to pero hindi pa tong version na babae. Pero diba, kasi baka copyright tayo, kailangan ko rin i-cut. Ito rin yung ginawa namin ni Ato eh. Okay, Mirai Dubs pala to. Maraming salamat. Ito naman, may nakita pa akong post na nagkakatasal lang naman kayo eh. Natutuwa ako lagi sa bagal kasi parang feeling nila may nakuha silang bago. Oh, congrats! Ganun talaga. Ano gusto mo gawin? Gusto mo na medal? O alam mo ba, nagkakatasal lang naman kayo social media eh. Di ba kayo? Wala ba ibang ginagawa dyan? Eh, ba't ka nanonood? So gusto mo din. Hindi ko panoorin. Tunad. Di ako natawa, natuwa ako. Galing kay Kirari. May ganang awkward. Di naman eh, nakaharang ka dyan. Tutuloy na baldado sa akin. Sunod. Galing kay Hora. Mga batong santo sa labas ng simba. Mga gargoyle. Mga kulang sa gargoyle yan. Sunod. Pahinga ko.
Ito na, nagpapahinga na nga ako. Pagod na ako. Pahinga ka muna, tita pa. Malapit na. Grind muna ako. Grindset, mindset pa tayo. Munti pa. Suko. Kay Andre. Alam ko, Huwag ka susuko! kayang-kaya Push! mo yan. Kayanin mo ha. Kaya ano nyo, huwag kayo magpapahinga. Huwag muna. Sobrang dami ng pinagdaanan mo. Ngayon ka May pa ba kiss, susuko? kiss muna. Kaya mga gusto magpahinga dyan, schedule nyo na maayos, diba? Di naman pwedeng bira ka ng bira, pariho tayo. Ibang pahinga yan, huwag kayo magpapahinga sa selda. Mag-ingat kayo sa mga pinagsasabi sa social media, at mga pinopost nyo ha. Nakinig na kayo, galing na sa akin yan. Tunad, I've had enough, pinatay ang electric fan habang. At parang yung pagod na electric fan kanina. Ayaw na ka nabugahan. Ayaw na ka na-blow, pagod na ako. Tunad, yung nakita mo na yung man of your dreams, madaming pera at panay travel. Yung mga ganyan titik, alam mo, hanggang sa huling boundary na yan, hanggang sa dulo na yan, boy. Sumakay ka lang hanggang dulo. Sunod. So magkape. Tawa nyo pa. Alaskado ko, ikaw yung tinawanan, no? Regalon, alaskado ko. Galing kay Kirari. Oh my... Okay, tanga. Okay. Wow! Ay, wow! Sige, diskartehan mo, boy. Kaliko. Ano ba? Bad trip. Hindi ko yung nakala yung pocha para sa chess. Hindi ko nakita yung move na yun eh. That's a queen move. Ano yun? May tawag sila dun eh. Candidate moves. Ayun, naalala ko na candidate moves. Pocha. Wala na ako makita na ano na ako. Kinain ako ng sistema. Ano to? Galing kay Barangay 3D Basketball League. Senior Division. Ako. Yan ang mahirap screen. Kuya, saludo rin ako sa'yo. Ito nasa pangalawa sa kanan. Saludo ako sa'yo, tol. Kapit lang. Balay mo, ang mga tunay mo talaga senyorita dyan. Yung mga kasama mo. Diba? Pasahan kayo na itlog. Galing kay Happiness. Nalala ko yung, nalala nyo pa ba yung ano? Yung puting Van Days, mga namahinga daw na bata na. Grabe, pabilis lang eh. Tunad! Uy! Sana all. Oh, ano yun? Ano yung ginagawa nila? Nagko-communicate ba sila? Baka nagpapasahan sila ng recipe ng Ratatouille. Sunod! He love how I rock. What? Anong Made ginagawa? him get excited. This pussy off limits so lame. Yung mga trip yan, hayop kayo. Literal, hayop nga yung nagtripa nila. Sunod! Ang paningin nyo na yan. Ito, kulang sa pahinga. Sunod! I am Jesus you are. 快啲悔改！如果唔係我用野數神拳打你，有此你。野數你哋咁 Ainis ba to? 野數神拳， Ginalit nyo eh, at tuloy. Sunod. Ayoko na mag-comment. Galing kay Kenrix, weird Filipino bilis. Pag may nahulog na kutsara. Meron ba pwedeng mahulog na grasya naman yung dadating? Hindi si grasya. As in grasya naman. Pag kutsara lalaki, pag sandok daw lola. Yung mga beliefs dati. Wala lang kayo sa pahinga yung mga iniimbento nyo. Sunod. And so, geto karami ads ko. Pag geto na karami ads ko at sponsor, magpapahinga na talaga ako. Pag hindi ko naabot nung naabot ni Jose. Jose, ikaw ang aking spirit animal. Sunod. Open yan. Para may pambayad ako dyan. This is the future. Langit. Ingat kayo ha. Hindi kayo aabot din ng langit ha. Kakagrind nyo. Relax din kayo dito paminsan-minsan. Sunod. Kani kay MG. Ay, shop. Kala ko pa naman masarap na yung kain ko. Gusto ko nga niyan eh. Yan ang masarap kasabay ba nagpapahinga ka, di ba? Hindi yung sinabawan, no? Kasi sabaw ka na rin pag ginawa mo yan. Yung mukha niya, parang anong katangahan ginawa mo? Alam mo na. Sunod. Galing kay Isko Naz... Ano mga pangalan to? Kaya nagkakalit si Jesus eh. Nakaka-offend ba sinabi ko? Oo. Pero nag-no offense ka. Kaya okay lang. Yan. Alam ko tayo, may mga nagsasabi rin mga ganyang... Hindi naman policy, pero nasabihin niya, hindi naman siya nanlalait ako. Proceeds to say something na nanlalait. Nice save. Napasan ka ni Papa Jesus. Okay, safe to. Bago siya manlait. St. Peter's one night only. May sale sila ngayon, 500 per night. Ipahinga mo na ako dyan. So pahinga. Sama na lahat ng mga unan ko. Galing kay Jasher. Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo. Oh my God! Oh my God, yun yung literal na reaction ng mukha ko. Ano yun? Anong canon event yun? Talaga, hindi niya pinigilan sarili niya. Hinayaan niya yung id niya yung humawak ng katawan niya. Basta sabihin na lang natin may langhap sarap na naganap. Okay? Ano nangyayari? Galing kay I listen to music. Be careful how you speak to me. Young man, may ads pa yung spot. Ay, sorry po. Grabe ka naman makapagpalasiya dyan. Pero maraming salamat. Papahinga na ako. Dami ng ano. Kung gusto nyo para mga ganito, kalimutan i-like, share sa mga gusto magpahinga yung Frezzo.